So yun mga lot, kamusta ulit kayo, no? Meron naman tayong bagong project, NMAX version 1 ulit, no? Nakita nyo na yung glossy white. So ang magiging project natin dyan, Chameleon white. Wow! Tapos yung espada niya, gunmetal gray na chameleon din. So ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yung pagtimpla ng Chameleon white. So meron ako dito ng Chameleon white na powder. So huwag natin patagalin mga lot, timplayin na natin, let's go! I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA, I'll be moving cautious. I can feel no pain, rolling up, I'm so exhausted. I'll be so exhausted. So ganito mga lot, kung wala kayong additive, pwede kayong gumamit ng top coat. So top coat pero wag yung haluan ng catalyst ha. So ang Chameleon white natin mga lot, powder. So sa ganung mga ganitong powder, kung wala kayong additive, top coat pwede. So 70 grams to, 10 grams, 10 grams. So ito yung na-order ko na Chameleon white mga lot. Yan. So titimplayin natin siya sa top coat. Siguro itong top coat na to, 1 liter to, siguro ihalo ko dito mga 200 ml. So yun, 200 ml yung top coat. Pag wala kayong additive, pwedeng top coat ang gamitin. Pero yung top coat, yung haluan ng catalyst. So kaya yung 70 grams na Chameleon natin, siguro mga 50 grams lang gagamitin natin dito. Kasi sobrang solid na itong Chameleon na to, 10 grams oh. So 10 grams. Plus 10 grams. Plus 10 grams, 40 grams na yan. So 50 grams. Yan. 50 grams na Chameleon powder. Chameleon white na powder. So ayan siya mga lot. Kita ba? So ulitin ko mga lot ha. 200 ml yung top coat. Tapos 50 grams yung Chameleon white. So haluin natin. Lumalabas yung 250 ml. So ang gagamitin natin sa kanyang thinner mga lot, 500 ml na thinner. So saan ba 500 ml natin lalagyan? Ito. So ito mga lot, 500 ml tong lalagyan na to. Pupunuin ko lang to ng thinner. Tapos ihalo na natin dyan. So 500 ml na thinner mga lots, saling ko sa 250 ml na tinimpla nating Chameleon white. So yun na mga lot, ayun na yung Chameleon white natin, timplado na. So ulitin ko, kung wala kayong additive para sa mga powder nyong pintura, gamitin nyo top coat, pero wag nyo lalagyan ng catalyst.
Top coat lang, tapos powder, tapos thinner mga lot. Yan. So ayun mga lot, bubugan na natin to sa glossy white ng NMAX version 1, tapos doon sa espada gunmetal gray na Chameleon. So bira na tayo mga lot. Mga lot, tapos na natin bugaan yung Chameleon white natin, no. So mamaya papakita ko na sa inyo pagtapos natin i-top coat. Yun, bago natin i-top coat, tuturo ko muna sa inyo ulit kung paano yung pagtimpla ng top coat. So NMAX siya, no. 1000 ml to. So 500 ml, hatiin natin yan. So ayan, 500 ml, no. So ganito gagawin natin mga lot, taga 500 ml yung top coat nyo. Tapos yung catalyst nyan, kung gaano kadami yung catalyst nito, kalahati din nito. Kung may tira kayong ganito, pwede nyo hatiin. Pero ako talaga tinatansya ko lang dito yung kalahati ng catalyst. So yun, goods na yan. Kumbaga kalahati ng top coat na 1 liter, kalahati ng catalyst, panta-top coat natin dyan sa kaha. So, dalawang patong tayo mga lot pag nag-top coat ako, no. To pagka na ubos tong unang top coat ko, dinadagdagan ko na lang. So, yun, bahala na kung gaano kadami idadagdag nyo, no, para sa pangalawang top coat nyo. So, mga lot, birayin na natin ng top coat para mapakita ko na sa inyo agad. Napakailan mo eh. Oh no! Ang gulid ka? Oh, yeah. So yun, papakita na natin sa inyo yung NMAX version 1 na Chameleon white. So bago ko malasing, papakita ko na muna sa inyo yung NMAX. Tara!
And that's all mga bayabas. Charot! So yun, syempre, kakabit na natin to bukas. So bago natin ito ikabit bukas, don't forget to subscribe my YouTube channel, Torio Paintworks. Then click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo naka-update sa mga video ko. Follow and like nyo na rin ako sa page ko, Torio Paint Kase. May link tayo sa description box mga lot. So yun mga lot, bukas natin panoorin kung anong kalalabasan niya ng Chameleon White natin tsaka ng Chameleon Battleship Gray sa NMAX version 1. So kita-kits tayo bukas mga lot. Ayun mga lot, tapos na yung version 1 natin na Chameleon White. Susunod na episode ulit mga lot. I think I'm in love, say it way too often.